Konnichiwa! Hi guys! It's me Aileen and welcome to my vlog. And for today's video, andito nga tayo ngayon sa Shinjuku para puntahan yung sikat na pusa dito na Shinjuku lang yung meron. So, tara guys! Libutin natin yung Shinjuku. Samahan niyo. Ganito kalinis yung Japan. Wala kang makikitang kalat. Kahit walang mga basurahan dito, wala kang makikitang mga kalat o dumi. And guys, dito sa Japan, kapag halimbawa may mga gamit ka, kailangan mo ilagay dito sa coin locker. Wow! Kaya maghuhulog ka lang dito ng hindi ko alam kung magkano. Depende sa laki ng locker na kailangan mo. So, yan. Tapos, guys, meron din dito sa Japan na dito lang pwedeng mag-yosi. Dito sa smoking area. Hindi ka pwedeng mag-yosi sa mga kalsada lang, sa mga kanto-kanto. Yan, dyan ka lang pwedeng mag-yosi. Smoking area. So, dito naman guys, yung gaming station, kung mahilig kang maglaro, dyan ka pupunta. Taito Station.
guys, so yun na nga, nakita na natin yung sikat na pusa dito sa Shinjuku. And natulog na ulit siya. So mamaya, balik na lang tayo mamaya kapag medyo madilim na, para mas maganda yung view. Pag madilim na, maganda yung mga ilaw. See you later guys!福島を知らなかった。